What is up sa inyo mga katribo? It's me again, Aaron Team, back here again with another vlog. And it's been a while since the last time na nag-vlog tayo mga katribo. But now, here we are again. So ngayong araw ay pupunta tayo ng Dagupan. Today is June 3, 2023. And today yung camping lang tayo ng konti. Today yung Creators Award dun sa Kalasyaw Robinsons, hosted by Motovlog. Napaka-excited kasi napakaraming mga vloggers, motovloggers ang pupunta doon. And hopefully mamit natin sila at baka daw pampalad na rin. Tagal-tagal nung hindi nag-content, siguro baka isang buwan din. So inubos lang natin kasi yung mga previous vlogs natin, kaya medyo natatagalan tayo sa pag-upload. Pero ngayon, here we are again, and we are back with our normal life kasi may mga inasikaso lang tayo lately. At dahil doon naging busy tayo, and yun, hindi na natin nagagawang mag-upload. But today, we are going to create a new story. Sa Bimali mga katribo, and ilang kilometers na lang Dagupan na tayo. Go. Medyo traffic na kasi medyo tanghali na kami nakarating, pero all goods lang yan. Ngayon Dagupan. Kalahin mo yun, less than 1 hour. Dapat aware ka sa mga sasakyan na kapaligid dahil anytime pwedeng kumaliwayan, kumanan. Naabutan pa nga ng stoplight. So first time nating makaka-attend ng ganitong klase ng event, and shoutout ka pala Motovlog for hosting this event. So para sa aming mga content creator ay napakalaking privilege nito na kami ay makilala, diba? Dahil sa industriya ito, syempre kailangan mo ng maraming exposure sa media in order for you to, you know, get attention, diba? Para ikaw ay makilala. So yung mga kasama ko hindi na natuloy, ako lang mag-isa ngayon. Pero all goods lang yan. Tagal-tagal na rin kasi hindi nag-content. Siguro mga 1 month na rin simula nung last nagbawa ako ng video. Nakakamiss lang. Pinasok talaga.
Alright, so shoutout nga pala sa mga bagong subscribers natin dyan, mga bagong followers natin. 5.6k na tayo mga katribo. So konti na lang, magsi 6k na tayo. Alright. Like, share, subscribe lamang sa mga katribo natin dyan. And wag na wag kayong mahihiyang mag-comment. At yung pag-subscribe nyo napakalaking bagay niyan para sa akin. At syempre nakakadagdag din yan sa pagiging pogi ninyo, diba? So shoutout nga pala Wrong Direction. Shoutout nga rin pala sa Team 1G Pangasinan. Ayan, matagal-tagal na rin natin silang hindi nakakasama sa ride, pero soon makakasama ulit natin sila when the time is right. What? And also Riders Tribe nga din pala mga katribo, shoutout. Hindi ko pwedeng makalimutan yan. So ito, malapit na tayo sa Pinsons, Calasiao. Dito rin yung Wheeltech Kawasaki at saka Suzuki. Dito rin natin makikita. Yan na, Robinson na. So dito yan, dito. Yan. Someday, nakakatribo, bibili tayo ng big bike dyan. Trans muna tayo. Wala na silang booth para sa ticket. Mabuti naman. Uy. So dito tayo sa entrance award. Dito po magre-register? Dito po magre-register? Team nyo po. Tapos yung page. Alfred Watermax. Binibisa po ako ni Papa Bol. Alfred Watermax. Ilang beses ko na rin nakita yan. Yan o. Good afternoon, everyone. Nasa content creator ng Pangasinan. Tulog na yata. Pakita nyo lang yung cellphone nyo. Kung sino una ang makapagtataas ng kamay, nasasabihin ko sa requirement, hahanapin ko. Nalo. Congratulations, brother. Ano yan? Salamat po. Okay, medyo konting drama naman. Ano yan? Ano yan? Ay, Watermax. Yung relo-relo ba? Business. Ano ba yan? Watermax. Businessman will pay for the Ito ay bigay Paparapol ng helmet. So, Ayun. isa po kami sa Paparapol ng helmet sana makuha. Memory card yan, 64D. Uy. Yan. Ay, doon. Habol
So ito, pauwi na tayo. Oops. Alright, so shoutout sa mga nakatapos ng video and shoutout sa mga nakasama natin kanina. Hindi ko alam kung sino-sino yung mga yun, pero alam ko mga vloggers pa rin yun na Pangasinan. Nakita natin kanina si biyahe ni Jordan. Sino pa ba? Yung Kairos TV, andun din eh. Si Alfred Watermax, andun din. And many more vloggers ng Pangasinan. So like, share, subscribe. Kita-kits sa mga susunod nating video. Babush!